Ay. Magandang umaga po sa ating mga kababayan, mga kasausawan, Losong Visayas, Mindanao. Morning po sa inyo. Uh, umuulan, malungkot pa rin ang panahon. Dalawang araw no, na dilobyo ang uh, dinadanas ng ating mga kababayan ng mga motorista sa iba't ibang uh, lugar sa Metro Manila. Dito po sa NCR. Simula nung uh, bumagsak at umulan, so hindi na malaman ng uh, mga motorista kung saan lulusot na walang madadaanan na baha. Halos barado ang mga drainage, mga kanal, ang baha, ho, ang baha hindi na ho biro. Umaabot na ho halos uh, gabaywang Kahapon, na naman. So, ito po ay nagdudulot na sobrang traffic na talaga naman na uh, masakit ho ito sa mga mamamayang Pilipino, lalo na yung mga pauwi ng uh, trabaho, yung mga papasok sa kanilang uh, kanya-kanyang uh, uh, pagtatrabaho. So, nadidili po sila sapagkat uh, dahil po sa pagkabalang ng uh, mga kalsada na halos hindi madaanan kaya nagkakaroon po ng imbodo ang uh, mga traffic. Halos lahat ng mga lagusan, lahat ng mga kalsada ho sa Metro Manila. Wala na ho tayong makikita na uh, talagang... Uh, ikagiginhawa ng ating mga motorista at mga kababayan lalo na ho dito sa kahabaan ng EDSA ako napapansin ko mga kasawsawan itong ginawa nilang uh, from Kaluokan to kumukunik na ho dito sa may Pasay Moa yung uh, bus carousel So kung hindi po inarangan yan, ayoko kung talagang pinag-aralan ito ng MMDA at ito ng, uh, itong mga traffic enforcer natin sa Metro Manila, Metro Minors, dapat pinag-aaralan nyo yan. Kahapon, nasa uh, may uh, bahagi kami ng Pasay, gawa ng mayroong kaming uh, sinundo po sa may uh, airport, Terminal uh, 3 sobrang grabe ho ang traffic bago kayo makalusot dito sa may uh, Naiya Road. Papasok ko ng Malibay Pasay. And then, uh, pagka nag-u-turn ka, uh, pabalik ng uh, Pasay Rotunda, going to Moa, dilubyo pa rin po ang traffic halos hindi ho gumagalaw. Why? Dahil ho dito sa mga road widening, yung pagsasaayos ng mga drainage na pinabayaan at talagang napakabagal ang ginagawang proyekto ng DPWH. So napakinggan ko sa interview sa iba't ibang mga registration at TV station yung pamunuan ng DPWH and CR sore hanggang sore na lang ba ang uh, ...sa mga taxpayer... ...na mga kababayan natin. Tingnan nyo po... ...magmula po dyan sa may... Uh, uh, ...dito sa may Manila... ...Ross Boulevard. Hindi na... ...hindi na ho, ...biro. Hindi na biro ang uh, baha dyan... ...na talagang uh, kung mamalas-malasin ka... ...at mababa yung sasakyan mo talagang titirik ho kayo. Kaya ang nangyayari, tumitigil yung mga sasakyan kapag alam ho nila na hindi nila kayang lusungin yung baha. So lumalala na ho ang problema bayan, mga kasawsawan, ng mga kalsada sa Metropolis, dito po sa Metro Manila. Which is na mayroon pong mga iba't ibang lugar sa mga provincial at mga lalawigan na talagang uh, mga binabahan na rin. So ako ang nakikita ko. Parang uh, hindi na ho ito biro ang nangyayari. Kapag tuwing uh, malakas ang ulan, uh wag mo nang babalakin at wag ka nang gumayak para lumabas pa. Dahil tsak nang madudubli ang pagod mo, madudubli ang gastos mo. Kalain nyo ho, mga kahapon, mga kaibigan, uh, kasi mayroong pondili, uh, ang alam ko po, nag-announce yung uh, pamunuan ng Nino uh, Ninoy Aquino International Airport. Yung domestic lang, nag-announce na mayroong mga kansiladong mga flight. Kasi alam naman po natin, pagka mga domestic lang dito lang sa Pilipinas ay e maliliit ho yung mga eroplano pagka international talagang malalaki medyo yung hampas ng uh, hangin kahit medyo malakas ay e kaya pong uh, dipinsahan pagka maliliit talagang uh, medyo nasa pangalib ho pero kahapon yung sinundo namin galing ho ng Hong Kong ang alam ho namin ang uh, kanilang uh, uh, dating eh, alauna. Eh, hanggang alas 5 ho kami ng hapon nagantay sa Ninoy Aquino International Airport dahil nadili daw ko yung uh, flight. So ayun na, uh, nung kami po ay pauwi na at uh, siya naman itong uh, uh, inabot ho kami ng rush hour. Talagang dilobyo ho yung inabot ng mga motorista ya kalain nyo, napakalapit lang ho namin sa airport. Kung totoo siya, wala pa hong 30 minutes yan. Pero pinakamatagal ho na biyahe at takbo ng sasakyan kung walang traffic is 30 minutes. Inabot ho kami. Alas 4 kami umalis, na, ng airport at umikot lang kami sa may pasay. ang uh, malibay hanggang rotunda hanggang sa nakarating kami dito sa may uh, Las Piñas. Alas 8 na ho ng gabi. Kaya kapag kaumulan, asahan na ho natin yan mga kaibigan, lalo na ho ngayon, oh, masama ang panahon. Eh kung wala naman ho tayong importante lakad, wag na ho tayong lumabas. Inaawa e ho ako doon sa iba nating mga kababae na mga commuters, eh talaga naman ho basa, -basa. At uh, akay-akay, bit-bit yung kanilang mga sapatos at chinilas, hindi ho nila alam kung saan sila sasakay. Sapagkat wala hong masasakyan. Dapat pagkaganito ho na may mga storm signal, malakas na pag-ulan, dapat lagi ho nakahanda ang ating uh, national government. Pangalawa, number one, ang nakakaalam ho dyan, ito pong mga LGU natin. Dapat lagi kayong naka, nakaprepara. Lagi kayong uh, nakahanda pag kami mga ganitong uh, Uh, malakas na pag-ulan, mga kaibigan. So medyo may inaantay lang ako dito at may kamiting nga wala pa daw dito sa bahay. So uh, naiinip ako kaya medyo magbablog muna tayo mga kasawsawan. Kaya habang uh, inaantay natin lumabas daw at uh, bumili yata ng uh, aming uh, uh ngatain habang nagkakape. So yun lang muna. At uh, siyempre, ang inyong uh, kaibigan sa usawa uh, saw ni Kalbo, siyempre Kalbo pa rin. Maraming salamat po. Lalo na po yung ating mga kababayan ng mga OFW po sa iba't ibang uh, uh, dako ng uh, mundo, iba't ibang bansa. Kahapon, dalawang OFW po yung ating uh, sinundo dyan sa may... Uh, uh, Ninoy Aquino International Airport at nakiusap dahil hindi daw nila kabisado ang Metro Manila. So tayo naman eh, sanay tayong uh, tumulong at uh, uh, lagi, dati naman tayo nasa public servant. Uh, kaya hindi ho natin matatanggihan yung ating mga uh, kaibigan at mga kilala, mga na talagang naglalambing ho kay usawa ni Kalbong. Maraming salamat po sa inyo at uh, magandang umaga po. Lagi po tayong magdarasal. Lagi po tayong uh, ituon lagi natin ho ang ating uh, mga pangarap at uh, kaligtasan sa pong may kapal. Maraming salamat po at magandang umaga, Pilipinas.